Yan. Yun. What's up? Tayo sisilip sa Pililya. Gandang umaga po. Ayan, kami pong tatlo ulit magkakasama. Sila Robert Pascual, si Angel San Juan, tsaka si Paul Hunter. Ayan. Rito po kami sa Pililya pumunta. Banlabaw ng tubig sa Morong. Ayan, so. Ayan. Yan ang spot. Naghahangin yata. Oh, ito. Medyo labo tubig. Medyo labo ano eh. Tayo sa recrap. Mga hunters. Silip tayo kung may lilitaw. Ayan o. Ug na tubig. Yung tilapia ba? Paano, stay tuned lang mga hunters, tayo mag-aabang. Napuno na nga ng water lily yan eh. Ayan na. Puno na ng water lily. Hindi makapasok ka na. Hindi makapasok ang isda. Saan? Tanay sa Wawa. Oh, pwede yan eh. Dapat palipin na sila natin yun ano eh. Papalit naman tayo. Papalit naman. Sa Tanay sa Wawa. So wala po. Tayo po ay lilipat sa Tanay. Wala po rito. Hindi good. Walang litaw. Hindi pa tayo sa Tanay. Mag-aalas 10 lang naman eh. Sige po. Subok ulit. Tara. Oh, let's go. Okay. Sige po. So yun. Mga hunters, narito naman tayo sa Tanay. Sa may parola. Ayun, ang parola. Ayun. Parola ng Tanay. Tayo ngayon sisilip. Maraming namamaril ngayon mga hunters. Ay po ay sasalakay. Okay, stay tuned lang po. Ano, malinaw ba? Klaseng malinaw rito sa parola ng Tanay. Dito tayo napunta mga hunters. Oh, linaw ba? Malinaw. Malabo yung kabila. Oh. Linaw. Linaw na ang ano. Ito pala rito. Parola ng Tanay. Oh. Ang ganda rito. Yung tignan lalaki bumapasok riya. Yan, buka na. Ang arrange na ayos yan eh. Saka madaling maghila ng tali. Oo. Malapit. Ayun, may puputok daw. Kung ba walang tama ng hangin? Maulan. Yo, may malalaki na huhuli rin sa unahan. Po, stay tuned. Pupunta tayo rin sa unahan sa dalawa ng Tanay sa may recap. Parola. Tayo nag-aabang-abang.
Paalam muna tayo. May makita tayo. Oh, pumuputok sila dun. Oh. Yun. Malinaw. Hunter. Magandang umaga. Meron na ba? Ah, Meron na sana dyan eh. sa unahan. Madali na sila dalawa. Maraan lang ang bangka, ano? Bro, makikiraan ka may. Sige. Huli na. Ah. Nakapla-pla ka na tiga. Malaki ng huli niya. Opa, ayos. Sir, may sticker po ba kayo? Wala nga dala, hindi nakapagpapagawa. Saka na lang. Sa Pililla, hindi na po ano. Nagpunta kami, Malabo. Oh. Tsaka masikip na ano, Pamarila. Kayo nga po lagi nakakapla-pla doon sa Oo Pililla. nga. Ikaw ba naman maroon? Hindi po. Ano Ah, po, napapanood ko lang kayo sa vlog. Thank you, thank you. Shoutout na lang sa'yo. Anong pangalan mo, kaibigan? Ariel Labendino po. Ariel Bendino. Diyan po si Ariel. Nakahuli na ng isang malaki. May ano, may kasama pa sana yan doon eh. Hindi mo ano. Oo. Lumutang, pinuto ko, hindi na inabot. Okay, sige. Mahangin na. Ano? Pumapasok na sa lagay yung galing laot. Pumapasok na pare. Balaki ah. Ah. Lalaki. Lalaki talaga pumapasok rito. Ay, nakukulot oh. Galing roon ng hangin ah. Sa bandang unahan talaga yan roon, raraan yan. Kulot na. Saan ba na eh? Kulot ah. Ay sige. Talaga pasok. Yan. Sige, Hunter. Hello, morning. Huli na. Oo, wala tayo ngayon paggawa ng sticker. Saka na. Malinaw na tubig, ano? Mayat maya lang ang daan ng bangka. Yun lang ang ano rito, anlog. Ngayon ang walang hangin pare, yung unahan ngayon. Walang kagalaw-galaw yung sulok na yun. Ah. Lalaki. Oo na. Maganda isda ngayon dito. May iba ka pa ko. Wala puntot eh. Mahangin rin yan. Hangin na rito eh. Bandang taas tayo. Oo nga ayaw. Tinig. Ah. Lang ano rito, sunod-sunod ang daan. Hindi nata engine. Yata.
Huli ka ba? Eh. Opo. Yari pala, nakahuli kasama natin, sinsid. Ayusan eh. Gagaling labasan eh. Rito na tayo, malinaw. Labo roon. Pasok ang laut. Dami lang bangka. Ayos, malaki rin ha. Ayos na huli ninyo. Madalang lang ulan. Uli kang dalag ka. Hindi ka bakuli. Inulputan mo ba naman ako? Hindi, bakuli. Dali ka. Yan oh, huli natin guys oh. Bakuli. Oh. Lago pa po sa morong ano? Oo, malabo. Lumayo kami ng isang araw. Umagos ah. Sayang nga, di pa papalinaw na eh. Umagos na naman ngayon. Wala. Malalaki pa naman rin ang hayop. Pero sa unahan, ang malalaki ro. Rito yung maraming rumarambang ka, kaya nawawala isda na. Mayat maya ano. Sa banda taas ano. Okay. Wala guys, napakainit na. Wala na, 11:20 na. Isa lang nahuli natin. Sinchil, isa rin. Wala guys. Bawi na lang sa susunod. Ay, shout out po na lang sa inyo lahat. Ay, abay. Nahuli namin ang bakuli.